pabalik-balik dito sa Chayan, laging ganito na lang. Paulit-ulit. Paulit-ulit, chai. Chai, samosa. Minsan parang nakakasawa. Hot! Woy! Put there. Woy, hot! Bagong gawa. So, ikaw Brad, tagal ka na ba dito sa Dubai? Balik-balik ka rin ba dito sa... Thank you. Ginagawa mo. Ayaw umimik. Matagal na siya dyan, hindi nila sinuserban. Ayaw umimik.